Yan, papunta kami sa Balata. Where's your stuff? Naiwan yung stuff mo. Pag may... Packing almost what? Oh, that's me. Papunta kami sa Balata. Balata. Puro lang lang din. We are not going to the city. Swimming. We are on the mountain. Ay, nagkukuban. Like there. And there, top of mountain. Punta ko guys na ano, Balata. Maaga kami malayo. Mamaya mainit. Marirelate ka. Magbukas action. Malaki na. Maingay ang makulit na bata. Let's go Kamundaw. Hello Max. I did. Silence is over. Nakapagpahingalo na ako, Lolo. Oh, Lolo is dead. Do you see that? Do you see that? There are tall coconut tree, oh. Coconut trees. Very tall. Matuloy ka doon, hindi manuna. Maluloy ka doon, round and round tayo. Ano kaya? Max. Maamog. Ay. Nakabitakin sa edi na malulat. Di ba nagsusungan eh? Panamitong ko abukado ko sa bagay ko susapon yung nagsusuka-suka eh. Abon eh. Nangarte ni sa pagkaw. Only egg and fish. Siya kat kapag mudali na kada malula. Tumagpo ko na kada puro. Busog na ako. Busog na ako. Usog na. Naalsim na kada na. Paglamit. Oo, natutulunan ka. I'm hungry. Ay, you're hungry na. Wala naman dalang tayong food. We don't have food. We don't have milk. What will happen to our Ah, the shake is inside the car now. It's a car and a mountain. Doon sa ano? Yes. Adventure to. Ayan, nakadali na. Kaya na ang dagal. Nagkatuta ako tayo. Pumagiyang kami sa Tukan Laki ang kulindoy. Sa Tukan Laki. Ading ko di pabalatan ang mga tao. Gusto sa tatlot. Pag saan ka loob, pagabot mo na bago nakapulbo. Wala ka ning talbo ka. Talbo. Then, kakainin ka rin. Mururag ako. Magapa ka. One, kaya. Motor kaya. Pumagiyang kami sa Tubalay ni ano ang kulindoy. Sa Tuy Pararaw. Lubak-lubak pa ka di takot ba yakan to? Kaya ka. Oh, there's a sun there. Good job. Good job, ma. Ito ayam si tumit nga kito tinakbo. Sir, ko yung Susunod. Hindi mo ba nag-birthday? Palawan mo. Wet. Pag marin-marin na din. What the wet? Actors. Happy egg and girl pink shirt. Egg and girl Go to Balatan, Balatan. egg and pink shawl and girl shawl. Hello. Oh, strolls. Trolls. Walang trolls ngayon daw. Ano? Ang ayam sa Balatan. Yung ayam. Kaya agad minsan dakol magbibring kung motorsito ka. Okay, don't want. Pati mga ayam sa Bit ni. tinambo. Matakot po sinanong ko yan. Bigla babat mo. Amo na magparo picturean ka. There's a big turtle there. Oh, that's a turtle. Dito na yung malag ng view.
sa ulo. Pag una ko dagat, langit sa naman. Ang dagat na niyan. Dasyat. Oo, Daddy, ha? Akala mo lang dagat. Ba't akong pinakain sa diaper ito? Dagat andong. Ito ah. Dagat na rin. Kasi nasa ano tayo, taas kaya nakita mo yung dagat. Ayun na. Sa bando. Sa bando pala. Araw kayo sa mga bablagon ka akong family. 1 year old pa sa Aiden. Wala pa nga ni 1 year old. Baris bisan. 1 year old pa sa nakato sa ID. 8 months. Din, pababa na tayo din. What the mountain? Sali ka sa din. Nani? Nagising ka sa atin. Under construction. Ako kaya din so, nauunog na asa iraro. Nag-rip-rap. May nag-landslide. Dahil naputang ko sa iraro ko. Pagka-rip-rap. Thank you, Pai. Ano sana din sa Round the bus. Ano to? Kaikot. Eh? Sarap ko isura ko ay. Tapos na. Ano to ba? Ano mo ito? Igado. Ibang pala. Kaya ba yung nag-control? Nanti kita kaupo taas. Takad. Look at the road. Tapos magpamawi. Look at the road. Oh. Sturdy. Flying Uy, my car. God. Busad ba nga? Busad din na ulog na chip. Ikaw baka nabarita ko kung ang ulog sa adik. Ano ba? Natahimik sa Aiden. Ay, natatahimik sa Aiden. Spinning round. Spinning round. Spinning round. It's like a roller coaster. Look at the mountain, no? River kapaspas. Oh my. Very high. Baka agad mabayad. Oh, another road. Oh. Round and round. Round and round. Kamutot naman pala ka mga magmumotor sa atin. Hindi nasiraan dahil yung si Papa Kadi. Dahil siya ni makalawa si Papa. Kaya nga na nangirating ko. Kaya ko man na. Sinaling niya din sa kailan nila. Oh no! O tubig yung galingan sa tuloy ko tatabi. Okay. Then it's a big truck, look. It's a bull. It's a too big truck. There are two big trucks. Dump truck. Watch out! Watch out. Watch Kung out. saan dito si Rabim nag-picture amo. Yan, amo doon sumababaan sa atin. Watch out. Amo yan. 1, 2. Two. Arvin, kita nagsinong Arvin. 2 truck Oh, Uy, bidungan na din. Ngilo. Cars. 4 cars. Hindi mo kawayan. Kuda ko na eh. Cars. 7 cars. 8 cars. Kano? Ikaw na sa kami. Kung nagdayaperi ka daw ko dayaperi. No. Naka-air ko nandong. Nagtutunan ng gad. Napindot mo, balik na. Sige. Amo na nga ni. Mana, ang ganda oh. Wow! Amazing. Green mountain, full of trees. Oh, that's the... Uy, there's a dagat. Dagat. Naraw, sabihan mo pa langit. There's a sea there. Like it, Oh no!
barbada. Natin ko maulog. Lagi piso. Tatato pati. Naandali ang isura. Look at the ano people in the top of the jeep. Ano talaga yung mga tatapod eh. Takot mo. Guys, dito na next video ulit. Bundok banga. And guys, nandito na tayo ngayon sa Welcome. Yan guys. Wow. Ganda dito. Doon na lang po kayo sa tindahan. Or punta. Oh, let's change your change your diaper. Tingnan natin guys dito sa baba. Uy, ganda dito. Yan, yun pa yung sarap ang problema. Maluya ako sa electrical. Ate ka na. Ganda pala dito guys. So. Hindi, basa pa yung ako. Yan guys. Ito na ang sinasabi. Wow. Guys, dami tao guys dito. Ganda ng resorts dito guys sa Arbin. Yeah. Yan guys, oh, ang ganda. Dito guys. Yan guys, oh, ganda. Dito yan guys sa sa Balatan, Arbin na resorts. Tingnan guys, oh, ganda. Wow. Ano, maliligo ka na? Aga pa. Talaga, kadisidido mo ah. Excited to nga ka. Hintayin natin si mama. Ta, ano yan? Ha? Ayusin mo yung short. Short. Yung ano namin guys. Baka bida ka rin. Amo lang sa Let's go yan. Excited itong mga bata guys. Let's go to where? Where? Let's go where? Dito ka lang. Picture. Mag-click ko parang picture. Yeah. Parigos na ka mo abang amay pa. Amo. wow, sana all nakapitene. Wow. Ate siya. Kaya pala, pinalaway na tumakapigi. Ay, maano kasi ito. Ay, wala idea. A skipper. A skipper, please. Slipper. Slipper. Iniwan mo yung slipper mo. Nakukulgan niya. Amo. Hoy, maligo na kayo. Mamaya yan. Slipper. Slipper, Papa, please. Inagot na ang Papa. Takwaro tabi dong sa slipper ka dito. Tatudong ko adong. Sige na dong. Ta. Mama. Wow.
sa labag. Guys, tingnan nyo guys. Ababo pa yan sa tubig yata. Ano pa? Buko pang low tide pa. Nganod ka nabutan sa atin. Maligo ka na. Maya ka po maligo. Hindi ko kaya. Yeah. Ay, sleeper Kinukuha ni Kuya Kinukuha Andong. ni Kuya Andong. Oh, Eh. nakukulgan eh. Halikin na, let's go. Ay, luway mga nidong. Tada pa dong. Oh. Ugasan mo muna Kuya. Uy, na dong. Tada. Alon! May alon! Hina naman ang atin. Yan talaga yan. Mama, help us. Ay, nako. Kadakwa pala. Migtanggal kita kito. No. Ta. Yan pwede. Tanggalin mo na yan. Huwag ka na kasi nag-sleeper. Halikin na. Ako kanina yan sa ko baka. A slipper. Hawakan mo lang. Wow, ready na si Oh, ready na si Kuya. Yeah. Starfish. Oh. Sa ano yan? Uy. Stand up, stand up. Stand up na. Let's go na. Sorry mo, tumapasad yung masi ito. Guys, yung kando dito. Daraw, nasa nasabi? Tayo. Di ba kayo adang paglangoy? Den, araram natin din. Tayo doon. Bahit bakag sila. Hanggang sari ka magsawa sito. Sige.